Sir MVP, ano po ba ang inyong expectations from the Bureau of Internal Revenue? Well, they've done a good job, di ba? Good job po, Commissioner. So, they have higher targets for 2021, coming off a pandemic, di ba? Medyo, that's a very challenging job, Commissioner. So, we will cooperate, obviously, by investing to you and to Secretary Dominguez, raising our capital expenditure this year, especially that there's a bit more cash on our hands because of the CREATE bill. No? So we're undertaking to put that into increased capital expenditure this year and in the coming years. No? So whatever we can do to help you in your digital transformation process, we're available. I think there'll be more of these payment channels that will help you collect more efficiently. Whatever we can do in terms of your data storage, whether you could put that on the cloud, I don't know whether you've done it already, whether you need help in curating your data, making it more efficient in trying to arrive at a profile of your taxpayers. No? So, basta we're here to help, Commissioner. No? And again, congratulations, and we wish you all the best in 2021. Thank you, sir. Dr. Ortiz, ayan. Ano pa yung expectations from BIR? Well, you know, because of the pandemic and the lockdown, yung aggregate demand has shrunk. So yung mga revenues ng kompanya and the SMEs and even individuals who have lost their jobs have come down. So the fiscal activity of government that's led by the DOF and Congress in the approval of the budget is super important. It's super important to jumpstart the economy. Is the fiscal. So, and the capability of the government to spend. I think we have the biggest national budget ever in the last Congress. Is dependent on tax collection. So I think we should all be supportive of anything that the BIR does in terms of tax collection, because that's the fuel for the spending that the government is going to do, which is important to all of us, to the whole society, including business, in terms of stimulating aggregate demand and therefore getting our business to grow again and to get the whole economy to grow again. So I think it's very important that the efficiency of tax collection improves so that the government can spend, and that will help all of us. And anything we can do to help the DOF, the BIR, or the Bureau of Customs, I mean, we're available to help. So Secretary Dominguez and Commissioner Dulay, I mean, both of you have done a great job in getting us through this process. The government spending is super critical. It's important. It's the catalyst that will get the engine of the economy going. So I think we're in a good place. Thank you, Dr. Ortiz. Sir Jasa, ayan. Ano po ang mga expectations naman po sa mula sa BIR? Thank you, Deo. Like Tito Ortiz, we've had a very good relationship with Commissioner Dulay and the BIR. It's been efficient. We've been able to work together. We applaud the digitization because in the end, speed of resolution, maybe there was an important thing for all of us so we can keep moving. But there's been a lot of progress that Commissioner Dulay has brought to the BIR. We've had an efficient working relationship. So we're here to help also in any way that we can. Anything we can do for the Commissioner and for the organization, of course, we're happy to do. Thank you. Thank you, sir. Sir Ricky,
Magandang hapon po. Ano expectation niyo from BIR? The BIR has admirably and impressively transformed themselves from a monolithic bureaucracy to a digital platform in such a short period. They have made tax payment easier, which is very good for all those who are paying their taxes. What the BIR needs to achieve in the future is to increase the percentage of tax collections of overall GDP at levels of our neighbors and competitors. So collect the taxes of those who are not paying, who don't want to pay taxes and are avoiding taxes. And with what BIR has achieved so far, they're now, I think, in the best position ever to do that. Kailangan tumaas yung tax base natin. So, yung mga nagbabayad, walang problema yun. As business grows, we will pay more. Yung mga hindi nagbabayad, yun ang kailangan talagang matapos na, no? Masingil na nila lahat yun. Thank you very much, sir. Ayan, boss sa RSA. Ano pa yung masabi? Ano po mga expectations niyo sa Bureau? Ang masasabi ko sa BIR is, sa experience ko sa BIR under the watch of Billy Dulay, talagang prangka. At prangka, mahigpit, pero madaling, yung pwede ka magpaliwanag kung meron kang gustong sabihin. Kanya, kami ay 100% kami nagko-cooperate with BIR. Isa kami sa mga pinakamaraming, parang kami yung collector ng Philippine government, di ba? Pinakamaraming kung binabayad ng mga sin tax, mga excise tax, mga kung ano. Pero if you notice, we are a company that will religiously, honestly pay 100% taxes. We will not even try to avoid any taxes. Sapagkat nakakaya po yun kung gawin natin yon. Kaya makakaasa po kayo na magbabayad po kami ng taxes. Salamat po. Role ng BIR is mangolekta para sa gobyerno, para may gustusin ng gobyerno, para sa bayan. Pare-pareho lang naman kami dito sa mga panelists dito ngayon. Narinig mo ang sinasabi nila. Gusto nilang magtulungan tayo. BIR at saka yung mga malalaking taxpayers, large taxpayers ang tawag natin, at kahit yung mga maliliit. Ang importante is my sense of patriotism tayo, my sense of nationalism, na gusto natin gawin yung trabaho o gusto rin natin gawin yung mga papel natin para sa bayan. Ang masasabi ko lang, ang BIR, mula nung nandun ako, I emphasize that we are public servants. Hindi yung public ang emphasis, yung servants. Kaya para sa mga taxpayers, nandiyan kami, magsiservisyo kami. Ang papel namin ay magserbisyo, hindi para maservisyohan. Di ba? We're here to serve you all. We're not here to be served. So, alam naman ng mga iba karamihan na iba na rin yung mukha ng BIR in terms of service. So, ang expectation ko lang is, gaya ng sabi ni Secretary Dominguez, all we need is they comply with the law and we implement the law. And if we are in a position to help them within the bounds of the law, gagawin natin yan. Maluwag tayo. Anytime, pwede sila pumunta sa opisina to bring out their concerns. And that's my experience. Kahit dito sa pandemic, marami akong nakakausap na pinapakinggan natin yung mga suggestions, yung mga kung ano ang pwede natin maitulong. So, serbisyo lang, Deo, and yun ang expectation natin sa lahat ng taxpayers natin.
Avoid the rush. File your income tax return for calendar year 2020 now. For safety during this pandemic, the Bureau of Internal Revenue is encouraging all taxpayers to make use of its online filing and payment services. How easy and convenient it is to file returns and paying taxes online? Well, hear it from some of our user taxpayers. EFPS and e-payment channels are our most appreciated development and changes in BIR processes. Filing and paying electronically did not just save a lot of time from our end as taxpayers, but also helped decrease administrative operational expenses in complying with our tax obligations. It is also very advantageous to us because we have more time in preparing the tax returns because the deadlines are later than the other taxpayers. I'm very glad that online filing and payment have been strengthened during the last few months, as this has allowed me to be flexible in my time without the need to actually visit the banks. It was quite surprising that the new generation of BIR employees are not the typical masungit government officers I've known before. Keep up the good work. With the EFPS, BIR has a lot of bank partners we can choose from. We can also pay through GCash. This is very useful nowadays because of the COVID-19. Thank you very much for all the actions taken to make the taxpayer's life easier, especially this conversion from manual to electronic filing, electronic payment, electronic forms, electronic appointment. This really made our life easy. And as a taxpayer, I find the Bureau's electronic filing system convenient and efficient, especially for a busy person like me. Also, because of this e-system, the physical interaction requirement for paying taxes is minimal, which is a good thing since we are currently facing a pandemic situation. So queries, submission, and the processing of documents can be accessed and addressed via online. See, our responsibility as taxpayers is now easy to be fulfilled thanks to the initiatives of BIR. That's why we should always do our part. Let's pay our taxes right and on time, because our taxes are for the Filipinos. How do I pay my taxes? The best way is through voluntary compliance. This is the payment of taxes upon filing of tax returns that is based on self-declared income. The BIR also conducts regular audit to check the accuracy of tax returns. Any deficiency found during audit will have to be paid by the taxpayer. Withholding tax is collected from the payor, who withholds a certain percentage from the payee to serve as an advance tax payment. The creditable withholding tax is more or less the tax due in a transaction, both from an employee compensation and non-employee payment. The final withholding tax, on the other hand, is the amount withheld by the payor and remitted to BIR that represents the final tax due in the transaction. Interest income, dividends, and payments to non-resident foreign income recipient are some examples of the FWT. Tax requirements differ depending on taxpayer and tax types. But whether you're an individual or non-individual taxpayer, paying your taxes is as easy as RFP. Register, file, and pay. Individuals registering with the BIR for the first time by reason of employment are required to register within 10 days from the date of employment. Simply accomplish BIR form number 1902 and submit it, together with complete documentary requirements, to the employer. The employer shall then register the employee online using the Bureau's e-registration system. For business taxpayers, including online sellers, register your business in 3 easy steps. First, submit duly accomplished BIR form number 1901 for individual taxpayer and form number 1903 for non-individual, as well as other requirements at the new business registrant counter of the Revenue District Office, who has jurisdiction over the place of your business. Second, pay the annual registration fee of 500 pesos, documentary stamp tax, and
if the taxpayer wishes to purchase, the BIR printed receipt invoice. And lastly, receive the certificate of registration and other documents. It is important that you file and pay your taxes on time. The income tax shall be filed quarterly and annually. The value-added tax shall be filed monthly and quarterly. And lastly, the percentage tax shall only be filed quarterly. Filing and payment may be done manually or electronically using eBIR forms and the electronic filing and payment system. For the convenience of the tax-paying public, several modes of tax payments are also made available. Taxpayers can pay through authorized agent banks, e-payment channels, or through revenue collection officers. For an even more comprehensive guide on the process, be sure to check out our detailed tax guides available for download at the official BIR website. There you can see complete requirements you need to submit, depending on your taxpayer type, the tax rates, as well as schedules and detailed instructions on filing and payment of taxes. To know more about the Bureau, visit our website at www.bir.gov.ph. You may also follow us on Facebook and Twitter at BIRGovPH and subscribe to our YouTube channel, BIRGovPHL. Bakit tayo dapat magbayad ng buwis? Para sa bayan. Para sa pangarap ng bawat Pilipino. Para sa maunlad na Pilipinas. Pay your taxes correctly and on time. Pay your taxes correctly and on time. Pay your taxes correctly and on time. Ito po ang BIR in Action Live para magabayan tayo at masagot ang ating mga katanungan pagdating sa pagbabayad ng buwis. Yung tinuho natin kasi yan, natin yan mula ayaw nung mag-register hanggang mawala. Kapag po ang negosyo natin, walang principal place of business na tinatawag. Narinig ninyo ha, taxpayer first. So, Number one ang taxpayer. Pag ay nasa Pilipinas, so lahat ng kinikita mo, saan man yan nanggagaling, kailangan mong ideklara at bayaran yung narakarapatang buwis. Mabuhay Pilipinas! Magandang hapon po sa lahat ng Pilipino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gayon din sa ating mga overseas Filipinos saan mang bahagi ng mundo. Live po tayong napapanood sa Bureau of Internal Revenue Philippines Facebook page at sa TaxWhizPH YouTube channel. Ito po ang BIR in Action Live para magabayan tayo at masagot ang mga katanungan natin pagdating sa pagbabayad ng buwis. Dahil mahalaga po ang bawat piso na ambag ng bawat isa sa atin para sa tunay na pagbabago at para sa mas maunlad na Pilipinas. Ako po ang inyong host, TaxWhizPH, Mon Abrea, at sasamahan po tayo ng ating BIR officials live para maging mas malinaw, mas madali, at mas ma-aksyonan kagad ang ating mga problema pagdating sa pagbabayad ng buwis para lahat tayo makapagbayad ng buwis sa tamang oras at makaiwas buwisin. Ito po ang BIR in Action Live. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino. At para po sa ating BIR News this week, please watch this. To address the challenges in recruitment process brought by COVID-19 pandemic, the Bureau of Internal Revenue has quickly adopted the online pre-employment examination. It was first conducted in Revenue Region Number 12, Bacolod City,
last March 3, and Revenue Region Number 13, Cebu City, on March 17, 2021. The OPE is an integral part of the Bureau's recruitment selection and placement system under the Human Resource Information System project, which is in line with the BIR digitalization program for enhancing administration and support services of BIR. In this time of pandemic, the Bureau of Internal Revenue is encouraging taxpayers who would like to inquire or validate their taxpayer identification number to make use of the Bureau's TIN Verifier mobile app instead of going physically in the BIR district office. The TINVer app is an alternative service channel for taxpayers to send online TIN validation and TIN inquiry using their mobile phones during working hours Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. TIN validation is for taxpayers who already have a copy of their TINs and want their respective TINs verified, while TIN inquiry is for taxpayers who forgot their TINs. Revenue Region Number 12, Bacolod City, conducted an investigation and verification on the alleged storage of cigarettes with counterfeit unpaid Internal Revenue tax stamps at Barangay Tanglob, Bacolod City. The Regional Investigation Division of Bacolod inspected and ascertained the authenticity of the cigarette stamps and found 30 boxes containing an average of 500,000 pieces per box of cigarettes with counterfeit Internal Revenue tax stamps with an initial estimated value of 544 million pesos. The counterfeit cigarettes were immediately seized by the investigation team with the assistance of representatives from the National Bureau of Investigation and Philippine Army. The Bureau of Internal Revenue, together with the Department of Trade and Industry, signed a Memorandum of Agreement in connection with the Institution of Information Management Program required by RA 9480, subject to certain terms and conditions. Full text of the said agreement between BIR and DTI is published and may be accessed at the BIR website www.bir.gov.ph. BIR Revenue Region Number 6, City of Manila, filed 8 separate criminal complaints against delinquent individual and corporate taxpayers with the Department of Justice last May 21 for willful failure to pay taxes. As of date, cases filed under the Run After Tax Abaters program under the leadership of Commissioner Cesar R. Dulay brought to a total number of 814 cases. Yan. Na-download nyo na ba ang TIN Verifier mobile app? So we don't need to go to BIR offices para i-verify yung mga TIN number natin. Naku, lalo na yung mga nabudol sa Facebook na kung saan-saan kumuha ng TIN. We have to verify and make sure na valid ang TIN natin and to update it that we are actually registered or we have moved our registration where we are located or where we are doing business. And over the weekend, nag-email din, I don't know kung kayo ay may YouTube account, nag-email na rin ang YouTube ng kanilang bagong policy, reiterating na lahat ng mga natatanggap ng ating mga content creators dito sa Philippines ay masasubject na sa tax from US. Let's see kung ano ang magiging revenue issuance ng BIR in relation to that. Kasi naalala nyo, last year, nag-issue ng RMC 60 2020 ang BIR reminding all our online sellers, content creators, influencers, YouTubers, mga live streamers to actually make sure that they register and pay their taxes. Pero ngayong hapon, ito talaga, pagtapos ng filing, ito ang mainit na pinag-uusapan at mas marami ng kandila ang natirek para ipagdasal na ma-extend ang Estate Tax Amnesty. Pero ano ba yung Estate Tax Amnesty? Sino ba ang qualified dito? Sino ba ang dapat mag-file? Saan magpa-file? Ito po ay nakapaloob sa Republic Act 11213 or Tax Amnesty Act. Kung maalala nyo po, yung proposed Amnesty Act ay mayroong tatlong component. General Tax Amnesty, Estate Tax Amnesty, and Delinquency Tax Amnesty. Pero na-veto ng ating Presidente ang General Tax Amnesty dahil nga sa kakulangan ng provision tungkol doon sa lifting ng waiver ng bank secrecy. Pero naipasa ang 11213 or ang Tax Amnesty Act kung saan nagkaloob o pinagkakaloob sa ating mga kababayan ang Estate Tax Amnesty at Delinquency Tax Amnesty. So ngayon pong hapon, kasama ang ating BIR guest, BIR official na guest,
sasagutin natin yung mga tanong, yung mga hahabol kung sakaling hindi may extend kasi syempre, di ba, bago nag-recess yung Congress last time, meron ng bill para i-extend ang Estate Tax Amnesty to another 2 years. Dahil nga sa halos 2 taon ng quarantine, medyo hirap talaga ang ating mga kababayan at syempre baka naman gusto nga mag-avail pero kulang sa budget. So tignan natin kung ano mangyayari doon. Pero kung sakaling hindi ma-extend, ang deadline po ayon sa batas ay June 14, 2021. Ito po ay ngayong taon, June 14, 2021. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon dito sa BIR in Action Live at tatawagin ko na ang ating BIR official guest, walang iba kundi ang ating Head Revenue Executive Assistant Rosana San Vicente of the Assessment Service Division. Good afternoon po, magandang hapon, HREA Rose. Magandang hapon din po sa inyo lahat. Ay, magandang hapon po, ma'am. Oo, work from home ako eh. Kahit naka-work from home si ma'am, naka-BIR uniform. Nagsuot ako ng t-shirt. Magandang hapon, HREA Rose. For sure, ang dami ng natanong tungkol sa Estate Tax Amnesty at paulit-ulit na rin ang mga nagiging tanong. Pero dahil nga, alam naman natin ang mga Pilipino, nagkakram na dahil pag hindi na-extend, June 14 na pala. June malapit 14. na. Hala, ilang linggo na lang. June 14 na. Almost 3 weeks. Yes, na nakapaloob dito sa Republic Act 11213. Kaya para po sa lahat ng ating mga live viewers sa Bureau of Internal Revenue Philippines Facebook page at sa TaxWhizPH YouTube channel, ibato nyo na yung mga tanong nyo, sisimulan na natin ang ating Q&A tungkol sa Estate Tax Amnesty. HREA Rose, alam ko naman, ilang beses mo na nasagot to, pero para po sa ating mga kababayan, lalo na yung ating mga overseas Filipinos na for sure, yan yung mga talagang merong mga hawak na titulo na hindi pa natatransfer sa kanilang mga pangalan sa takot sa interest na babayaran sa BIR. Ano po ba ang Estate Tax Amnesty? Good news po ba to o bad news? Ay, good news talaga yan, Mon. Kasi itong Estate Tax Amnesty na to ay pinagkakaloob sa mga taong nakalimot magbayad ng estate tax sa takdang panahon na walang babayarang anumang penalties. So, grabe. yung mga taong yon na nakalimot noon-noon pa, maraming mga namatay na may mga ari-arian, hanggang sa ngayon hindi pa naililipat, may tsansa sila na mag-avail nitong programang ito na wala silang babayarang penalties. Ibig Katulad sabihin, ng surcharge, yung 25% interest. surcharge, yung interest hindi talaga babayaran under Estate Tax Amnesty? Opo, hindi po babayaran. Pero sino po ang dapat mag-file ng Estate Tax Amnesty? Kasi baka nag-aantayan sila o nagtuturuan HREA Rose kaya kaya hindi pa makapag-file. Siyempre yung namatay hindi na pwede mag-file nun, di ba? Oo nga naman. Sino yung po ba namatay yung po, mga hindi ko pinagpapile. interested party doon sa mga ari-arian ng namatay? Pwede po yung kung meron pong administrator or executor yung namatay, pwedeng sila ang mag-file. O kaya naman yung mga tagapagmana, yung mga legal heirs nitong namatay, pwede po silang mag-file nitong estate tax return para sa namatay nilang kamag-anak. Pero ano po ang coverage or paano ba sasabihin yun kailan namatay? Ano yung coverage ng estate tax amnesty? Ang covered lang po nitong programang ito ay yung may mga estate tax due dun sa mga namatay bago mag-January 1, 2018. Ibig sabihin, namatay sila hanggang December 31, 2017 and prior years. Okay, bago hanggang December 31, 2017. Kasi noong January 1, 2018, may train law na at 6% na estate tax. So hindi na nila kailangan ng amnesty unless pasaway talaga sila. Dahil meron ng bagong batas at mababa na from the highest 20% estate tax rate, ito ay flat 6% na lang under sa train law effective January 1, 2018. So ulitin po natin yun, HREA Rose, no? Ang coverage po nito, yung mga namatay hanggang December 31, 2017. Lamang po. January 1, meron ng train law. Pero meron bang hindi pwedeng mag-avail or meron bang exemption dito sa estate tax amnesty para hindi na po sila mag-effort
kung sila po yung Okay. covered nito. Actually, meron po. Ayon dun sa pinalabas nating Revenue Regulation 6-2019, under Section 3 po doon, may mga exceptions po. Kung halimbawa, ito pong namatay, meron siyang mga pending cases na yung kanyang properties under po ng jurisdiction ngayon ng Philippine Commission on Good Government. So, o kaya naman, meron siyang mga properties na sakop po ng yung mga nakuha niya through illegal act or illegal manner. Kaya naman, may pending case siya sa Anti-Money Laundering Act. Ano pa ba yun? Marami pa po yun na mga exceptions na nakasaad po yun sa RR 6-2019. Ayan, yung mga may pending case, dispute Pwede ko bang illegally. Sure, apa. Or illegally. Babasahin ko isa-isa po, no? Sige po. Yung meron din pong kasong tax evasion. Ayan na, Hindi po tax sila evasion. pwede. Tapos yung mga kasong merong illegal exactions or malversation of public funds and properties. Yun po yung mga hindi po pwedeng mag-avail nitong Estate Tax Amnesty. Ayan, so kung wala naman po pala kayong pending case, tax evasion, or hindi naman illegal yung pag-acquire or walang anti-money laundering violation, kayo po ay pwede mag-avail. Pero yung enumeration po ng exemption na nakapaloob naman sa Revenue Regulation 6-2019. 2019. Ayan, available po yan sa BIR website, RR6-2019. Ito na ngayon. Dahil sabi mo, HREA Rose, good news to. 20% yung dating tax rate. Magkano nang babayaran ngayon? Libre ba? Pag sinabi bang good news, walang babayaran? Hindi. Good news because isang rate nga lang to, hindi mahirap i-compute. Hindi katulad nung dati, graduated po tayo. Depende po sa gross estate natin, yung halaga na babayaran natin ng estate tax. Pero this time, 6% lang po ng ating net taxable estate. So pag sinabi po nating net taxable estate, ito po ay bawas na kung ano man po yung mga allowable deductions natin dito. So marami po yun. Iba-iba po rin yung... May question ako, HREA. Paano kung halimbawa yung bahay at lupa na iniwan sa probinsya, mababa yung valuation ng time na namatay, merong family home na 1 million pesos. Paano kung nag-zero? Di walang babayaran. Hindi, may babayaran pa rin. Kung halimbawa, yung 6% ng 6% ng net taxable estate ay mababa sa 5,000, ang babayaran pa rin na estate tax amnesty amount ay 5,000. May minimum payment. May minimum payment na 5,000 pesos. Ayun na naman pala. Whichever is higher. Di lalo na yung 6%. Lalo na good news yan, HREA Rose, lalo na doon sa ating mga kababayan na mayroong mga minana sa countryside yung medyo mababa yung valuation at natatakot sila na i-process kasi baka pangutang pa nila ibabayad nila. O yan po ang good news. Minimum na 5,000 pesos na posible po talaga bumaba kasi kung mababa yung valuation at the time of death at meron pang deduction. Hindi bababa talaga yung net distributable or net estate tax ka ba? Kayang-kaya na talaga yan. Ang tanong po ngayon may issue po ba natin sa estate ng dissident kung wala po itong team? Meron bang team na bago or anong team ang gagamitin? Actually, kahit naman yung dissident, kung halimbawa itong dissident na to, meron na siyang team nung buhay siya. Pero nung namatay siya, bibigyan po siya ng panibagong tin. For example, meron na po for the estate. Yes po. Kung halimbawa naman, ito pong mag-a-avail ng estate tax amnesty, ay previously issued na po siya ng tin. Dahil noon ay nag-file na siya ng estate tax, hindi na siya bibigyan ng panibago. Gagamitin po niya yung dati niyang tin na na-issue para sa estate ng dissident. Okay. So, hindi yung mga nagmana, hindi po tinyo ang gagamitin. Merong separate team para lang sa dissident. Saan po ako dapat mag-file ng estate tax amnesty return? Ayan na. Napaka-importanting tanong sa panahon ng pandemya. Saan po ba magpa-file? Para hindi ko po ikutin ang buong Pilipinas. Okay. Doon po siya ipapile
sa ating Revenue District Office na nakakasakop kung saan yung pinaka-last residence po nitong namatay. So for example, yung namatay ay nakatira dyan sa Cubao, kunyari lang, kanyang residence sa Cubao. Pupunta po siya sa RDO number 40, Cubao, para doon po mag-file nitong Estate Tax Amnesty. Okay. So kung saan huling nakatira yung namatay. Yes po. Opo. Pero yung requirements, same pa rin sa dati. Meaning, yung mga properties kailangan pa rin ng mga, ang tawag dito, yung mga kinukuha sa City Hall para doon sa mga property holdings, kailangan pa rin po yun. Kailangan pa rin po yun kasi para po makompute ng tama yung kanyang gross estate at saka yung babayaran po niya. Kailangan Pero po yun. ilang estate tax return po ang dapat i-file? Halimbawa may 3 properties na Luzon, Visayas at Mindanao. Ilan po yun? Pero po, properties po yun ng the same dissident lang. Isa lang ang namatay. Property niya nasa Luzon, Mindanao, Visayas. Isang return lang po ng Estate Tax Amnesty. Isa lang po. Oo, nandoon na po yung lahat ng niyang properties. Isa lang. Pero 3 po siyang kopya. Original, duplicate, duplicate. Apo, 3 copies. Pero di ba nga dahil nga itong pandemya, quarantine na iba't ibang level o version, pwede po bang mag-file gamit yung inyong electronic filing o yung EBIR facility para dito sa estate tax? Kinalulungkot ko po, Mon. Hindi po kasi available yung form na yan sa ating mga online facility. Hindi siya available sa EBIR at saka sa electronic filing and payment system. Manual lang po talaga. Ano po bang yung form na tinutukoy nyo? Ano pong form ang dapat i-file na manually ipa-file? BIR form 2118 EA. Ibig sabihin EA, Estate Amnesty. Meron siyang BIR form 2118 EA. Ito po ay available naman sa BIR website. Mada-download naman po siya. Opo. Doon sa homepage ng BIR, pag makita niyo po yon dito sa left side, i-scroll down lang. Pag nakita niyo yung BIR forms, click that and then lalabas na yung mga form number. Hanapin niyo po yung 2118 EA. Tapos i-click niyo po yung download. EA. Syempre, pag nag-file, hindi pala pwedeng walang babayaran, may minimum na 5,000 pesos. Saan ko po babayaran yung 5,000 pesos? At inasyon ko talaga yung 5,000 lang yung babayaran. Saan ko babayaran yung 5,000? Actually, bago pa sila pumunta sa pagbabayad, pupunta muna sila sa Revenue District Office. So, ipapakita nila yung mga dokumento na sinabi natin na mga kailangan, yung title, yung mga tax declaration, at yung extrajudicial, yung mga kailangan documents para makompute ng aming revenue officer yung tamang babayaran niya. Ngayon, tutulungan siya na mag-accomplish nung acceptance payment form. So itong acceptance payment form po kasi to, kung halimbawa man alam na nitong mag-file, alam na niya i-accomplish yung form, ipapakita lang niya yon doon, titingnan kung tama yung pagkakakompute niya, and then i-endorse po yun ng RDO. Tapos ipipresent niya po yon sa bangko, yung mga authorized agent banks po ng BIR na nandun sakop po ng RDO kung saan siya dapat mag-file. O kaya naman po, pwede po yung bayaran sa aming Revenue Collection Officer kung yung lugar na yon ay wala pong bangko. O kaya naman, ang dapat bayaran ay mababa lang, mga 20,000 lang and below, pwede sa RCO. So pwede po talaga palang pupunta sa BIR at pwedeng magpa-assist para ma-assess kung tama yung babayaran. So para sa mga kababayan natin, paano po, HREA Rose, kung halimbawa, tulad halimbawa yung guest natin kanina sa Magandang Kabuhayan sa DTI show, nasa Las Vegas siya, tapos meron siyang gustong i-process, pwede ba siyang magbigay ng SPA? Paano siya makakapag-process nung... Oo, pwede naman siya mag-authorize ng person to process in her behalf. Pwede naman po yun, mag-utos siya. Basta authorize lang yung person na yon.
Para lang Para mapacheck kasi ma-process. pwede palang magpa-assist sa BIR. Yes. Malaking bagay yon sa lahat ng ating mga live viewers. Siguraduhin lang natin i-observe natin yung health protocol at talagang kompleto yung dokumento. At kung hindi po kayo mismo yung magmamana, wag po kayong assuming, magdala po kayo ng authorization. Para hindi po kayo magpabalik-balik dahil pwede kayo magpa-assist, magpa-assess sa BIR para i-prepare yung inyong acceptance payment form. Ayun, acceptance payment form. Alam mo, HREA Rose, ako talaga dahil nga sa pandemya, marami talaga lagi may problema sa budget. Paano kung kulang yung pera? Pwede bang installment? Inumang hulugan. Isa pang malungkot na balita yan. Hindi po pwede kasi bayaran in installment. Kasi nga, amnesty na nga ang amount. Ibig sabihin, mababa na nga siya kung tutuusin. Kumpara kung babayaran mo yan, dahil sa dating rate natin. Kaya hindi po allowed so yung installment. kailangan buo siya. Paano kung HREA Rose, ito personal question, paano kung nakapag-file siya dati? Tapos meron pala siyang naiwan na isang property. Pwede ba niyang i-avail ngayon sa amnesty? Nabayaran na niya the rest. May naiwan lang na isa. Yes. Nabayaran yung iba. Yung pwede dati bang niyang pagpa-file, yung dati niyang pagpa-file, hindi siya covered ng tax amnesty. So, tapos, ngayon lang niya nalaman, meron pala siyang palang property pa palang naiwan yung namatay na hindi nakasama doon. Pwede po yun. So, ang gagawin, pwede po. Pwede siya mag-avail. Pwede. Yung difference na lang. Yung difference na lang. Naku, sana pala, sabi niya, sana pala naiwan yung lahat. Kasi ngayon may amnesty. Hindi, parang pareho lang naman. Pareho lang din naman. Kasi, pero, kung lahat, ang disadvantage nga nitong may naiwan, sa bagay, yung noon, nagbayad siya, old rate yun iba talaga. Hindi mo mako-compare. Hindi mo mako-compare yung ngayon. Paano naman po, HREA, ito may tanong din dito na, meron pa daw bang dapat gawin kung nakapagbayad na ng estate tax, pagkabayad ng estate tax amnesty, meron pa bang gagawin para masabi na tapos na or settled na yung estate tax? Okay po. So nabayaran na po 'di ba yung ating estate tax amnesty. Babalik po siya doon sa RDO para po i-present niya yung proof of payment together with that estate tax amnesty return, yung 2118. Yung iba kasing documents na ibigay na po niya yun, 'di ba? Kasi nung nagpa-assist siya para i-compute kung tama, so nandoon na yun sa RDO. So dadalhin na lang niya po yun para i-file niya. Kasi kung hindi niya po na ibalik yun, ng on time at baka mamaya na i-file na ibalik niya yung copy lagpas na ng June 14, hindi po masasabing nag-avail siya ng estate tax amnesty kasi requirement na dapat na i-file po yung return on or before June 14, 2021. So Ayan, HREA Rose, may question lang na dahil nabanggit natin yung kailangan may authorization or authorized yung representative. SPA to, no? Special Power of Attorney dapat. Usually po, SPA ang hinahanap SPA talaga. na notarized. Kasi para notarized. i-entertain kasi very confidential din to mga information na to. So talagang dapat authorized at hindi ito basta sinulat lang sa papel or type. Dapat merong notarized na SPA. Yun po, para dun sa mga nagtatanong sa Facebook, dapat po yung representative nyo na magpapa-process or assess sa ating revenue officer or officer of the day, dapat po meron siyang SPA. Ito po, may isa pang tanong. Gaano po katagal bago ma-issue yung certificate of availment kung sakaling na comply niya, na bigay na niya lahat ng documents? Gaano po daw kaya katagal ito? Ayon po kasi doon sa ating regulation, dapat po ma-issue yung certificate of availment 15 days from receipt. Pagkatanggap po ng application ng tax amnesty return with proof of payment. So magbilang tayo, kunyari, ngayon, pinail niya, bibilang tayo ng 15 days. Kompleto na, may proof of payment na ng kanyang estate tax amnesty. So 15 days dapat ma-issue ng BIR ang certificate of availment. Okay. Ito po, nalilito ako doon sa mga tanong sa Facebook. Ito po, kung ang tawag dito, yung
APF. Ang APF ay yun yung acceptance payment form. Kailan po ba pinapa-approve or pinapa-endorse for payment? When will the APF be approved or endorsed? Sa assessment po ba or kapag in-okay nyo na yung computation? Kayo po ba yung nagre-release ng APF? Yung sinabi nyo kanina na acceptance payment form. Sa Revenue District Officer pa rin po. I-endorse po so ng yung nag-assess RDO. na officer of the day, siya ang magre-release ng APF? Siya yung magre-release pero endorsed by the RDO. Okay. So, RDO po ano po ba yun? Halimbawa, napa-assess ngayon, kompleto yung dokumento, marirelease niya or i-request pa sa RDO para i-release yung APF? Sa ngayon na nangyayari sa BIR, sa district offices. With the lockdown, the quarantine, paano kaya yun? Alangan naman pabalikin pa, di ba? Dapat pwede sanang mahintay kung nandoon yung pipirma. Pero in the absence naman, kung kompleto at makukompute na, and then okay naman, mapapapirmahan na sa RDO or in the absence of the RDO, the Assistant Revenue District Officer, pwede naman niyang mahintay. Depende po dun sa Officer of the Day, sasabihin naman sa kanya na pwede niyo na po itong hintayin. O kaya naman, kung hindi pwedeng hintayin, baka naman pwede siyang bigyan ng specific date kung kailan siya dapat bumalik. Para hindi siya pabalik-balik. HREA Rose, ako talaga meron talaga akong problema sa pera eh. Paano kung yung minana nasa account nung namatay? Pwede ko bang i-withdraw yung pambayad doon sa, halimbawa sa daddy ko, although wala siyang iniwan na pera sa bangko. Halimbawa yung pambayad nandun sa, sana may iniwan siya. Wala. Halimbawa, may pera sa bangko yung namatay. Kumbaga, yung naiwanan, walang pera. Walang pera yung naiwan. Pwede po bang i-withdraw, magpaalam kay BIR na i-withdraw yung pera sa bangko para bayaran yung Estate Tax Amnesty? Pwede po. Ayun, good news na yan ha. Pwede po, oo. Hihingi lang po ng sa RDO, tapos ipipresent dun sa bangko na yun nga, i-allow yung partial withdrawal. Woy, so hindi man pwede ang installment, pwede naman po magpaalam para ma-withdraw natin yung pera nung namatay. Kasi, di ba, sayang naman yung minanang pera, hindi naman natin magalaw kasi wala tayong pambayad nung Estate Tax Amnesty. So pwede po, ito po ang good news. Pwede tayo magpaalam para partially ma-withdraw natin yung pera na nakapangalan dun sa namatay para po mabayaran natin at ma-avail natin yung Estate Tax Amnesty. Na ang deadline po, ulitin po namin, June 14, 2021. It's practically less than 3 weeks from now kung hindi po may extend, which requires another law para ma-extend yung proposed 2 years. June 14 po ang deadline, kaya kung kayo po ay merong mga interested parties o may mga minanang lupa or meron pang naipit na pera sa bangko yung inyong mga deceased loved ones, ito na po yung pagkakataon natin, Estate Tax Amnesty. Ayan, so kuha pa ako ng mga tanong, HREA, related pa rin sa Estate Tax Amnesty. Ito po, ano po daw, ay parang paulit-ulit, sige po, ano po ang, kukomputin daw po ba yung estate tax rate dun sa time na namatay or yung 6%? Iba po 6%? 6% po. Isang rate lang po tayo. Pero yung value po, depende yan kung kailan siya namatay. Kasi ang gagamitin nating value ng gross estate, yung value at the time ng death. So mag-iiba po yun. Although yung rate, 6% lang. Pero yung value, yung valuation, time of death. Tama po? Yes po, tama time po. of death. Ay, parang pabor na pabor pala para sa ating mga kababayan talaga. Kasi kung 10 years ago pa namatay, mas mababa yung valuation ng property. Diba? Although, yung pera baka maliit lang din. So, anyway, pero magandang mali yun. Paano po naman ito? HREA Rose, ito, pwede daw bang mag-avail yung mga estate na mayroong judicial settlement or last will pending in court? Pwede naman po. Pwede. Pwede naman po. Opo. Pwede po siyang mag-avail. So pwede yung merong pending. Ay, ito po, kaya lang, yung may mga, pending, tingnan natin, pending sa judicial. Opo, actually pwede naman po. Nandun siya sa ating nilabas na RMC 68-2019. Yes po. Allowed po siya.
basta meron siyang certified true copy na galing sa korte. Ito po may question, what if wala pang extrajudicial settlement? Ongoing yung case pero kami yung nagbabayad ng malamang real property o amilyar. Di pa rin po ba pwede i-process? Anong hindi po pwede i-process? Kung wala pang extrajudicial settlement, ongoing pa yung case. Kung wala pa kasing extrajudicial settlement, kasi yan po kasi yung isa sa mga requirement para makapag-avail po nitong estate tax amnesty. So kung wala po ito, ay hindi po pwede siya makapag-avail kasi isa yan sa requirements. Or kung solo lang naman kasi yung heir, pwede yung affidavit of self-adjudication. Okay. So, pero ito, HREA Rose, I think common concern to. Yung multiple succession, yung minana ng minana. Opo, yung marami, pero isang property lang po ang involved. Opo. Sino po yung how will the names of the estates and their corresponding heirs, ano po ba yung per generation? Ang pagpa-file? Kasi kung isa lang naman po ang involved na property na common ng mga namatay, pwedeng isa lang po yan na extrajudicial settlement. So, sa pagkakalagay doon, siyempre, babanggitin sa extrajudicial settlement kung sino-sino pa yung mga buhay, tapos etong si ganito, representative, ito ay heirs to nitong namatay na ganyan. Parang ano lang yan mga 100 pages yan. Yung mga lawyer, alam na nilang gawin yan kung paano. Opo, in short po, pwedeng isa lang i-file pero dapat kumpleto from yung sa pinaka first, second, third transfer, ganon. Nandoon siya. Succession. Pero po, isang extrajudicial settlement siya, pero ang estate tax amnesty return, kung ilan yung namatay doon. Kunyari, 4 yung namatay doon na nagpasalin-salin, 4 din po yung return na estate tax amnesty. Hindi po pwedeng isa. Per dissident. Bawat patay. Hindi po per transfer. Ay, hindi per transfer. Hindi per transfer. Kung multiple succession na nanggaling sa lola na nilola ko, so yes po. isang 2118-EA lang yun kasi lola ko lang yung namatay. Tama po. Tama. Ayan. Paano po ang mangyayari dun sa e-car? Dun sa electronic certificate authorizing yung registration. Kasi nga isang property lang 'yon. Isang e-car na lang po 'yon. Isa na lang din. Opo, kasi inaalaw po namin na yung lahat ng 'yon ng namatay na 'yon, 4 yung namatay, 'di ba? Pwedeng iba-iba yung residence niya. Iaalaw po namin na i-file na lang doon sa residence ng kahit sinong isa man dito. Kunyari, yung isang namatay dito, ang residence niya, Quezon City. Dito na lang siya, ipapay lahat. Yung estate nito pang 3. Kung isa lang ang property po. Para isang e-card din ang i-issue. Pero ang mahirap, kung yung 3 namatay, may common property nga siya na involved dito sa isa, meron siyang separate na mga property. Paano po yun? Hindi po pwede. So magpa-file din siya na separate dun din sa RDO kung saan yung nakakasakop na RDO ng kanyang address. Kasi may iba siyang property Okay. Paano po kung yung namatay, HREA Rose, ay nasa ibang bansa, pero may property siya dito? Dito pwede yung meron siyang administrator. Opo. Kung meron siyang administrator, pwede pong gamitin yung address ng administrator at doon siya mag-file. Pero kung wala, pwede po doon sa RDO 39. Sa RDO 39, kung sa, ito na yung mga nag-migrate non-resident na, non-resident na sila at doon na sila namatay sa ibang bansa. So sa RDO 39 po, or yung address ng administrator, or na mag-handle ng kanilang estate. Ano pa po, HREA, yung common concern kung based po doon sa experience nyo na maaaring hindi lang natin na-cover ngayon na issue ng mga nag-file or nag-a-avail ng estate tax amnesty? Usually mga tanong naman kasi natatanggap namin, ma'am, wala po, usually extension, wala po bang extension? Ganon lagi. Tapos meron pang mga question na, paano kung halimbawa nga naman, pag kinumpute daw nila yung kanyang estate tax, even using the old rate, and even with the penalties, mas mababa pa rin daw ang babayaran kesa sa 5,000. So, sabi namin doon, it's your choice. Pwede kang hindi mag-avail ng estate tax amnesty.
Because kung babayaran mo pala using the old rates at including the penalties, mas mababa pala sa 5,000, di bayaran mo as is without availing that estate tax amnesty. Yung mga ganon, actually, yung ganon hindi na nga dapat itanong pa dahil syempre, yung taxpayer naman, titingnan nila kung saan ba sila makakamura. Diba? Usually, yun ang kinong-comparison nila yung kung saan sila mas maliit ang babayaran. Paano po kung kasi diba, HREA Rose Cup, syempre dahil estate yan, kailangan merong death certificate. Paano kung walang death certificate na na-issue? For some reason, hypothetical lang, may naisip lang ako, what if walang death certificate? Pag walang death certificate, kasi isa sa requirement, di ba? Hindi ko alam kung tatanggapin yung testimony ng two uninterested person. Hindi kasi nilagay doon sa requirements na po pwede na kung walang death certificate, pwedeng testimony pwede naman yung certificate of no record of death from Philippine Statistics Authority in case na wala talagang mahanap. Sa PSA pa rin siya kukunin po. Para lang may mas-submit na document sa BIR. May question tayo sa from Facebook. Nasaan yun yung lumabas? Sorry, hindi ko nabasa. Kung ang namatay po ay may iniwan na notarized na deed of sales, notarized deed of sales, a-applyan pa rin po ba ng amnesty? May iniwan siyang deed of sale ng property niya bago siya namatay. So, anong date kaya? Mga ilang date? Kasi mahirap yan. Walang detalye, Evelyn. Dapat hindi na siya pwedeng maisama sa kanyang estate, gross estate. Kasi kung nabenta na niya yan before pa, nung buhay pa siya, hindi lang na-i-present para sa transfer doon sa nakabili, hindi na dapat siya kasama ng gross estate. Correct. So, pwede po bang mag-avail ng estate tax amnesty on the estate tax deficiency resulting from review ng assessment division? So, nag-file siya regular on time, pero nagkaroon ng assessment. Pwede po ba ngayong gamitin yung amnesty para makabawas-bawas sa interest sa penalty? Good news dapat good news. Pwede po yun. Mon, nakaligtaan ko pala sabihin kanina, di ba, yung tinanong mong exceptions. Nabanggit ko lang yung mga properties. Exceptions din po kung ang estate tax liability ay delinquent account na. Hindi na siya pwede dito sa estate tax amnesty. Pwede siya doon sa delinquent. Doon sa tax amnesty on delinquency. Ayun. So, kung sakali pong delinquent na po yung estate tax liability, doon po kayo sa delinquency tax amnesty mag-a-avail. Pero kung meron lang assessment, merong kulang doon sa binayaran sa final na estate tax, hindi amnesty, yung final na regular, nagka-assessment, pwede po yun i-file for amnesty. Basta po, hindi pa siya delinquent. Basta hindi pa delinquent. Okay. Ayun, ganun naman pala yun. Ayan, so, teka, meron pa ba tayong questions sa Facebook? Actually, may mga nagko-comment po, sana po i-extend yung estate tax amnesty. Wala po sa aming mga kamay ang desisyon na yan. Sabi nga ni Master Hans, ang kapalaran nasa atin. Ngayon sa amin po, wala ang kapalaran. Na ang kapalaran po ng extension ay nasa Congress po. Kung kanila pong ipapasa, yung pinopropose nila na 2-year extension. Actually, HREA Rose, ako personally, sa tingin ko malaking bagay na makonsider yung extension for so many reasons. Number one, makakatulong din siyempre sa BIR para makolekta pa rin yung estate tax na yun. Kasi yung may amnesty, hindi pa sila nakapag-file, yung pangwala. So medyo baka lalong mapabayaan. Baka lalong malubog sila, no? Oo, basta baka malubog lalo sa mga penalties. Yeah, so malaking bagay na sana makonsider yung extension. Feeling ko naman wala naman din pipigil kasi for BIR, it's also collection. Then at the same time, in consideration nga dito sa quarantine, sa pandemya, na medyo talagang nag-struggle. Kaya marami naman doon sa mga nagmana, not necessarily may readily available na cash or can process right away all the documents. Kasi nga, ang kwento nga dyan, HREA Rose, maraming mga nagtatanong sa amin, lalo na sa akin, na ang problem nila is,
hindi na nila alam kung ano nangyari doon sa ibang relatives nila, kung sino yung buhay, sino yung patay, nasaan. Kasi nga yung iba, medyo matagal nang hindi nagkakita-kita, nag-uusap, tapos nag-quarantine pa. So parang taranta sila kung paano ipoprocess ngayon yung mga requirements at sino yung magbabayad. Kung halimbawa, yung tiya nasa ibang bansa, tapos ikaw pamaapo sa tuhod. So parang utusan mo yung tiya mo na nasa ibang bansa. So yung mga ganong reality ng ating mga kababayan. So sana ma-consider yung extension, and I think naman BIR will fully support and implement kung may extend siya. Pero kung hindi po, ang deadline po natin, ulitin ko lang po, ay June 14, 2021. Ito po ay 3 weeks from now or this year. At hanggat wala pong extension, hindi po tayo pwede mag-assume or baka naman sa June 14 kayo mag-file. Dapat agahan po natin. Ano po ba yung approximate time or processing HREA Rose? Mas maganda sana na pwede ninyong ma-present yung inyong mga documents. Hindi po dapat sa June 14 yung presentation ng documents sa RDO. Kasi baka mamaya nagsabay-sabay kayo doon. So syempre yung workforce namin ay hindi naman po enough. Pag nagsabay-sabay po doon, ang tendency po ay baka malate kayo sa pagbabayad. So ang banking hours po natin ay hindi naman po hanggang gabi. Yung over the counter, meron po siyang tayong hanggang 5 o'clock lang. Kaya mas agahan niyo po, maski at least 1 week before nitong deadline, ma-present niyo na po yung mga documents ninyo para naman ma-compute na. O kaya kung alam niyo naman pong computein, ipapakita na lang din, mas maganda, mas maaga. Para may time for payment. Nasa BIR website naman, nag-issue naman din ng mga revenue regulation at RMC si BIR related dun sa mga other concerns, questions, even yung mga documentary requirements. So siguro po ang paalala po ng BIR sa atin is i-check po natin yung mga requirements, i-prepare na po natin sila ahead of time para pag pumunta tayo sa BIR, more or less, andun na silang lahat. Pero in case po ba, HREA Rose, meron silang, pwede silang tumawag muna doon sa RDO district office nung kung saan sila magpa-file. Pwede naman po. Para sigurado. Para mag-clarify muna. Kasi nga mahirap yung pabalik-balik dahil nga dito sa sinasabi nga nating quarantine or health protocol. So pwedeng tumawag, pwedeng magpa-assess. Sa website po, pwede nyo pong tingnan doon yung revised guidelines. Meron din po yan. Tsaka yung mga deduction, kasi baka yung iba, hindi nila alam yung mga i-deduct sa gross estate. So, depende po sa year ng pagkamatay, yung deduction din. Kasi kung anong batas ang mag-a-apply. So, depende po yan. Meron po kaming matrix na ginawa dyan. Kung recent lang yan, mga less than 10 years before December 31, meron tayong 1 million standard deduction, 1 million family home. So again, depende po kung anong panahon namatay. Siguraduhin po natin kasi, although syempre kung ito i-assess naman ng ating officer of the day sa RDO, napapansin naman nila yun. Ilalagay naman nila yung mga standard deduction or family home, kung ano man yung allowable or deductible deductible deductions na allowable para sa inyong gross estate. Pero iba pa rin po yung ma-prepare na natin yung mga dokumento. So, ibig sabihin, HREA Rose, kung hindi ma-extend at hindi nakapag-avail, ano po ang babayaran nila? Kung sakali, para po medyo, hindi naman matakot, para manggigil silang gawin nila ang lahat na i-avail yung amnesty. Pag wala na si amnesty, ang alam ko lang kasi yung pinaka-recent na rate bago nung 6%, ito po. Ang exempt lang po doon yung first 200 na net taxable estate. Pero pag above 200 po, ang rate po niyan ay, saan na ba siya? Ito yung hanggang 20%, 5% diba? In excess of 200,000. Tapos, meron po tayong 8%, may 11, 15, 20. So, graduated yung rate po niyan. Habang tumataas yung gross estate, yung net taxable estate, tumataas din po yung tax natin na babayaran. Including, dahil late na yan, mai-imposean po yan ng 25% surcharge, interest na 20%, kasi 20% pa noon, yung train kasi nito lang bumaba yung interest. Tapos, meron pa tayong compromise penalty. Ayan, so, yun po, I think, malaking bagay talaga.
I think it's more than enough, HREA Rose, to convince them to avail of the amnesty. Ulitin po namin kapag kayo nag-avail ng amnesty, 6% na lang ang babayaran. Ito yung rate at ang valuation time of death. Pero between the time na namatay hanggang pag-avail nyo, i-waive lahat ng interest, yung 25% surcharge, 20% interest, at saka yung compromise penalty. I-waive siya lahat at 6% lang yung rate, hindi na yung 5 to 20%. So, kayo po ang magdesisyon. Kung ayaw nyo pong i-avail, babayaran nyo po between to 5 to 20%, may 25% surcharge, 20% per annum yun every year, 20% interest. So, kung 10 years ago pa yan, 200% interest 200%. Po yun. Yun lang po, gusto ko lang po i-reiterate na kailangan talaga i-avail natin yung estate tax amnesty. At wag pong matakot, pwedeng tumawag sa BIR, pwedeng magpatulong or magpa-assess sa officer of the day. At nasa BIR website po, meron pong RR at RMC na na-issue. Para po dito, merong RMC 68 para dun sa mga Q&A, mga questions natin related sa Estate Tax Amnesty, RMC 68, RMC 102, 2019. At nandun din po sa RR na in-issue, yung RR, ano nga yung RR? Nakalimutan ko tuloy, RR na Estate Tax. RR 6/2019. Yung Revenue Regulation 6/2019, nandun din po yung guidelines at yung form, yung 2118-EA. So in short po, andyan na po lahat. Pindot-pindot lang po. Visit bir.gov.ph. Bago nyo po takutin yung sarili nyo sa gagawin at babayaran, i-check muna po natin. At bago nyo po sabihin na wala kayong pambayad, alamin muna natin at i-validate, pa-verify natin kay BIR kung magkano ba talaga yung babayaran kasi baka 5,000 pesos. Tapos, baka yung minimum lang. Opo. Baka minimum lang. Tapos, ang malupit pa dito ay HREA Rose, minimum lang, tas may pera pa sa bangkong naiwan, baka pwedeng i-request nyo na rin para yun na yung gamiting pambayad. Yes, HREA Rose. Kasi ang katotohanan naman, HREA Rose, ako na-experience ko din to, marami tayong mga kababayan na lupa yung minana, hindi pera. At marami din tayong mga kababayan na nagtayo na lang ng bahay, yung titulo, bahala na, basta magkakamag-anak kami dito. So, I think this is the perfect time para i-consider natin na i-settle yan, i-clear yan. Kasi kawawa din yung mga susunod na henerasyon. Kasi ngayon may amnesty. Tama. Diba? 3 decades from now, we don't know. Baka magkano na yung babayaran nyo or hindi na transfer dun sa mga current owners o hindi na magkakakilala yung mga apo sa talampakan, sa tuhod. At saka para maiwasan din yung gulo in the future between yung mga heirs, di ba? Totoo. Para maayos na. Ayan, so final reminder po, HREA Rose, about our estate tax amnesty. Pagtas natin siyang daragin sa 25% surcharge at 20% interest. Yes, HREA Rose, final reminder po sa ating mga taxpayers who would want to avail estate tax amnesty. Oo, so ini-encourage ko po kayo na mag-avail nitong estate tax amnesty na to. We have almost 3 weeks na lang po ang natitira for that. Kaya wag po kayong maghihintay ng extension na hindi po natin siguradong darating. Kaya you should act now. I-prepare nyo na yung documents na kakailanganin para ma-avail nyo itong amnesty na to na makakagaan po talaga sa inyo na mga babayarin. Ayan, so without the extension, HREA Rose, the deadline is on June 14, 2021. Huwag pong mag-file sa June 14. 1 week before po kung pwede. Huwag po natin i-risk kasi baka may kulang na dokumento, meron pang another process na dapat pagdaanan. Kahit tumambling po tayo at ang BIR, baka mahirapan tayo ma-meet yung deadline. So let us not rely on the extension. Let's try to work on it kasi po napakalaking bagay. Instead na 5 to 20%, wala na yung 25% surcharge, wala na yung 20% per annum na interest at compromise penalty. Waive po lahat under dito sa estate tax amnesty. And the best part sa akin, HREA Rose, yung valuation, time of death. So napakalaking bagay. Baka po talaga yung kinakatakot nyo na wala kayong pambayad, baka minimum 5,000 pesos lang pala yung magiging final assessment ni BIR. I-grab na po natin yung opportunity. Huwag natin palipasin. Sayang po yung estate tax amnesty dahil ito po lahat ay nakapaloob
sa Republic Act 11213 or Tax Amnesty Act kung saan ini-implement ni BIR ang Estate Tax Amnesty at Delinquency Tax Amnesty para po sa lahat sa atin to na nagkulang, nakalimot, na nagpabaya, pagkakataon na po natin to para isettle lahat at mawala na tayo ng problema sa future. Lalo na yung mga interest, sayang po yan. Dapat nagtitipid tayo. Maraming salamat. Maraming HREA salamat Rose, din, Mon. sa napakalinaw na paliwanag. Kahit na may konting bad news, nakabawi ka naman sa mga good news. At malaking bagay yan kasi good news or bad news, dapat alam ng ating mga taxpayers para hindi sila maloko kasi baka mamaya may fixer na nakausap na nga ako ganito. Nako, ito po yung nasa batas. Huwag po tayong mangako ng wala po sa batas o ng hindi legal kasi mas malaki pong problema yan in the future. At tandaan natin, pag mga peking dokumento o mga peking car ang ginamit nyo to transfer, subject hindi niya sa tax evasion. Tama no, HREA Rose? Mga ano yan? Bakakasuhan pa, criminal act po yan eh. Criminal case po yan. So, wag na po kayo makipaghabulan kay BIR. Makipagtulungan tayo para mawalan tayo ng problema at magkaroon tayo ng peace of mind, lalo na pagdating sa mga minana nating property sa ating mga mahal sa buhay. Thank you very much again, HREA Thank you also. Rose. Salamat, Mon, sa opportunity. Thank you. Thank you po. Ayan. So, grabe. So, sana po sa lahat ng ating mga kababayan, wag na po nating antayin ang deadline, which is June 14, no? Ako na po nakikiusap, I'm appealing to the public. Alam ko po yan kasi marami sa inyo nagchat-chat sa TaxWhizPH at kanina lang ilan yung sinagot ko. Puro tungkol sa Estate Tax Amnesty. Napakalinaw po ng paliwanag or discussion namin ni HREA Rose. Una, siguraduhin po natin na ma-check natin yung regulation at yung RMC na in-issue para kung ito'y meron tayong tanong, andun yung sagot, ano yung documentary requirements, at makompute din natin on our own or kung meron tayong accountant, magpatulong tayo, pwede din tayong tumawag sa BIR at siguraduhin kompleto yung dokumento pag pumunta tayo dun sa RDO or district office kung saan tayo mag-file ng ating estate tax return or BIR form 2118-EA. At siguraduhin po na once na na-process yung acceptance payment form, tayo magbayad sa accredited agent ba at antayin ng ating certificate of availment para sigurado wala na tayong problema at na-avail natin ng tama ang Estate Tax Amnesty. Ulitin po natin ang deadline po, June 14, 2021. At kung tayo po ay pagkakalooban ng isang malaking pagkakataong ma-extend ito, yan po ang aantabayanan natin, depende sa Kongreso at kung mapipirma ng Presidente. Yan, syempre, meron pa silang 3 weeks para pagbigyan tayo. Pero wag po natin antayin yon kasi baka hindi ma-extend, sayang po yung Estate Tax Amnesty. So, to all our viewers, lahat po ng mga nakikinig at nakatuto at meron kayong kakilala o relatives o kaibigan na merong minana na hindi nila na-transfer sa kanilang pangalan or hindi pa nababayaran ng Estate Tax Amnesty, tell them the good news, waive lahat ng interest, 6% na lang ang rate, ang valuation time of debt. But they have to file on or before June 14. Ang suggestion ko, 1 week before June 14, i-process, siguraduhin ma-file na sa BIR para kung sakali may kulang o may kailangang habulin, meron pa tayong 1 week before the June 14 deadline of the availment of Estate Tax Amnesty. Ayan, so that's all for this episode ng BIR in Action Live. Babalik, so sa susunod na episode natin, itutuloy natin yung sa tax audit, ano na yung mga gagawin kung after na subpina. Yan ang ating mga susunod na topic para lahat tayo handa, inform sa ating Bill of Rights, yung mga karapatan natin bilang taxpayers, yung mga remedy kung tayo ay merong BIR audit. Yan po ang ating susunod na tatalakayin dito lang sa BIR in Action Live. And don't forget, BIR in Action Live is powered by TaxWhizPH Digital Solutions. So please follow us on Facebook, Instagram, and you can also visit our website, taxwhizph.ph, to make your tax compliance simpler and easier anytime, anywhere. So marami na pong nagtatanong sa inyo gamit ang TaxWhizPH mobile app. Maraming salamat sa pagtitiwala, pero masipag din po akong sumagot. Huwag kayong mag-alala, meron mang delay ng konti. Actually, pag weekend, hindi ako sumasagot. Dati sumasagot ako ng weekend. Ngayon hindi pa ako sumasagot ng weekend. Nanonood po ako Netflix. Huwag kayong magulo. So,
Magtanong po tayo everyday, may sasagot mo. Mag-a-assign na lang ako ng sasagot. It's a good experience yung mga kababayan natin sa ibang bansa. Sana po pag nagtanong kayo, bati naman kayo kasi hindi po robot yung sumasagot. Kami po mismo, ako po mismo sumasagot. Normally lunchtime ako sumasagot, Mondays to Thursday. Lunchtime, hanggang 1:30 minsan umaabot. Sumasagot ako. Kasi tulad kanina, more than 20 yung sinagot kong tanong. At kalahati nga doon, puro Estate Tax Amnesty yung tanong. Kaya ang reply ko, please watch BIR in Action live. And also follow Bureau of Internal Revenue Philippines Facebook page. And meron din silang Twitter, YouTube channel, and of course, kung saan lahat ng mga EBIR services or e-services or facilities na online ng BIR ay available at lahat ng forms ay downloadable. Go to bir.gov.ph. Ayan po, kumpleto po ang lahat ng impormasyon dyan. O everything that we discussed this afternoon about Estate Tax Amnesty, nandun po sa RR 6-2019 at dun sa RMC 68 at 109. Tama ba yung mga number na sinasabi ko? Na in-issue ni BIR. Mali po, RMC 102. RMC 166-2019 at RMC 102-2019. Yan po yung mga Q&As or facts about Estate Tax Amnesty availment. Ayan, maraming salamat po sa pagtutok at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na BIR in Action Live. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino. Download the TaxWhizPH mobile app for free. These days, everything can be done by phone. Ordering food, booking a hotel, buying gifts, getting a ride. It's all just a few taps away. But what if we could make taxes just as easy? The TaxWhizPH mobile app allows me to sit back and relax even if there's an upcoming deadline. Why? Well, because I've already did my taxes in advance, thanks to the tax calendar. And if I forget to check, the tax alert feature will notify me of upcoming deadlines, keeping me on track. With the app, you can also calculate how much you need to pay. That's one less thing to think about come tax season. But what if you don't know how to do your tax compliance, or you have any other questions? Well, you can just ask the Tax Whiz. Mon himself will be available for consultation through the app. Make taxes easy with the TaxWhizPH mobile app.